De madedetermine mga kababayan kung ang ginawa ba nila uh, totoong serbisyo para sa mama, mamamayang Filipino o perwisyo sa ating bansa. O di ba? Ano tingin ninyo? serbisyo perwisyo. <laughs> so sabi po mga kababayan dito, yung lahat mga kababayan daw na mga reclamation projects sa Manila Bay uh, was approved during the previous administrations. <laughs> At napakarami niya. Uh, ngayon, pinasuspend ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ito yung balita ngayon mga kababayan sa uh, Manila Times. Ah, basahin ko po sa inyo yung balita sa Manila Times. All 22 suspended Manila Bay Reclamation Projects were approved, approved during Duterte administration. <laughs> But before ko po magagababayan, ibigay sa inyo yung kwento. Click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayo pong updated ng mga kaganapan dito sa ating bansa like and share na rin po ninyo itong ating video at huwag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang reclamation <laughs> uh, at yung masaklap mga gababayan yung mga companies dito mga Chinese pati yung contractor po Chinese po Nagpista tayo mga Chinese during the past administration. Kaya <laughs> siguro pinatawag mga kababayan na uh, si ano si Mao Dix ni Xi Jinping. Kasi ang dami pong ano nagkikinabang na mga mamamayang uh, Chino. <laughs> Sa mga polisiya, mga, uh, mga kababayan ni ano ni Mao Dix ang nagkinabang po, mga Chinese. <laughs> Ah, uh, napirwisho po yung Manila Bay pati yung dagat sabi ng ating pangulong Bongbong Marcos, nawala na, na yan yung uh, dagat sa ruas Boulevard <laughs> Wala na pong matanaw na dagat sa ruas Boulevard Eh di po yung tanawin sa ruas Boulevard hindi na po dagat, lahat na po construction site. <laughs> you see pag po ito mga kababayan, uh, lahat na lang mga buildings. At ang sabi, ito mga buildings po pamamahayan ng mga casino. What? <laughs> Sugalan po mga kababayan. Ah, uh, ito po ang sabi rito sa uh, Manila Bulletin. National News Manila Bulletin po ito. Uh, sabi rito Uh, all 22 suspended Manila Bay reclamation projects were okayed during Duterte administration, sabi po ng oh, Duterte administration, sabi ng DNR. <laughs> Alams na this mga kababayan. So sabi po ni DNR Secretary Maria Anton Antonia Yolo Loisaga. That upon clarification with President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., who said on Wednesday that one project was allowed to push through, all current projects at Manila Bay are under review. Sabi niya, the declarations niya, the declaration is really that all of these projects are suspended at this point, so all are under review. We have to take our time really beginning with those that are ongoing because they are in fact already impacting the areas. Masama yung epekto po sa ating paligid. Lumala po yung mga pagbabaha, mga kababayan sa Metro Manila and neighboring provinces. So dito na natin masasabi kung ah, madi-determine mga kababayan kung ang ginawa ba nila. Ah uh, totoong serbisyo para sa mama, mamamayang Filipino o perwisyo sa ating bansa. O di ba? Ano tingin ninyo? Serbisyo perwisyo? <laughs> so sabi po mga gababayan dito, As soon as the president speaks, I think that uh, I think that will be in effect. She added when asked if the order is in effect since There were still uh, reclamation projects in the bay. May mga nagtatrabaho pa mga kababayan. Pati yung mga workers po na nagtatrabaho kasi mga contractor po, mga Chinese contractors. Ah, uh, pati nga yung nagtayo ng uh, military base ng China. <laughs> Don't sa West Philippines. Eh. Iyon mismo ang uh, isa sa mga contractors na nagtatrabaho sa reclama reclamation dyan po sa Manila Bay. yeah, talagang kasuklam-suklam mga kababayan. Yung mga ginagawa nila. So, sabi rito sa balita ng Man Manila Bulletin, kasi siyempre makukulit yung mga taga media sa mainstream. But also upon prodding, Loisaga revealed that these projects were approved during the Duterte administration. <laughs> Sino pa man anya, Mr. Marabilias? Inabutan na lang uh, anya yan ng ating Pangulong Bongbong Marcos ngayon. One year pa man lang. Yung ating Pangulong Bongbong Marcos. At nalulungkot siya, mga kababayan, na nawala na sa ating paningin yung karagatan ng Manila Bay. <laughs> Sabi niya, the sea is gone. Wala na niyang makitang karagatan. Pati yung uh, famous sunset sa Manila Bay, ah, uh, masisira na mga kababayan kasi hindi makita na yung sunset. Makikita mo dyan yung sugalan. What? Hindi <laughs> ah, diba? Kasi nga po casino. So sabi rito, lahat po ito, all of this had been previously approved under PRA or Philippine Reclamation Authority in the previous administration uh, paghahayag mga gababayan ni Loy Saga. As if she was referring to former President Rodrigo Duterte, the, ofi the official answered, yes. Ay hindi po ako nagsabi nito ha. Si Loy Saga po ang nagsabi mismo. Kinonfirm niya. Na lahat ng 22 reclamation projects, napakarami po, 22 reclamation projects dyan sa Manila Bay. Lahat approved during the previous administration of Maudigs. The Department of Environment and Natural Resources is currently in the process of assembling a team of scientists and experts for a cumulative assessment of the environment impact of the reclamation activities at Manila Bay in view of the flooding That happened in Bulacan, in Pampanga recently. Kaya po, yung mga nagsasabing uh, nagservisyo, mag-isip kayo kung totoong servisyo yung ginawa, mga kababayan. Kasi lumalabas ngayon, pinirwisyo po. Ah, yung Manila Bay mismo, pinirwisyo. o na sana, yung dolomite, yung uh, paglilinis. <laughs> Kasi yung mga previous administrations before Digong Ma'am po, pinabayaan yung Manila, Manila, Bay. Naging basurahan po. <laughs> naging napaka, ano, napakalawak na basurahan yung uh, Manila Bay. so, mali man yon. Ngayon, nilinis ng Duterte administration. Uh, ginawang Dolomite Beach. Di, syempre, yung iba galit. Pero marami yung natuwa. Kasi nilinis yung Manila Bay. Yung pala kasi i-approve yung reclamation. What? <laughs> Doon sa dulo, <laughs> i-reclaim -re pala ng mga Chinese. What? Mga Chinese businessmen po dito. Uh... <laughs> Kailangan ko pa bang uh, i-memorize yan? <laughs> Ay, i-memorize. Kailangan ko pa bang sabihin sa inyo kung sino yung ano, sino yung mga nasa likod. May mga politikong Chinese. Ah. Saka yung contractor Chinese. Eh sabi ko sa inyo, mag-ingat tayo po sa pagpipili ng mga leaders natin by 2025 at lalo na po sa 2028 presidential elections. Baka imbis na serbisyo ang uh, makuha nating mga Pilipino, perwisyo sa ating bansa, dapat po, totoong maka-Filipino, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. <laughs> Kasi madaling magsabing maka-Filipino, pero yung gawain, maka-Chinese. <laughs> o diba? Ingat po tayo mga kababayan. So yun, ang sabi rito ng uh, sekretary ng DNR. Approved niya ito lahat, uh, previous administration. The Department of Environment and Natural Resources is currently in the process of assembling a team of scientists and experts uh, for a cumulative assessment of the environmental impact of the reclamation activities at Manila Bay in view of the flooding that happened in Bulacan in Pampanga recently. Loy Saga said the contractors for the 22, 22 projects will be made aware of the compliance review with some of them already written uh, to by the agency. So regardless anya of whether suspended sila or hindi. Gagawin namin ang review for compliance. They are suspended or not. Dapat na uh, kailangan nila na magsa-ilalim sa, sa ano, uh, compliance review. Uh, bahala na po kayo. Basta yan po yung balita dito po sa ating uh, programa. What you see is what you get. You decide. <laughs> <laughs> kayo mag-decision na yung gagawin natin. Uh, di ba? Para sa future ng mga mamamayang Filipino. Ah, ang bagong Pilipinas. Uh, baka lang gusto ninyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mayroon po sa paninigas ng mga kaso kasuan Ito naman po, Otomax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Name siya Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot. Food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan ng Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Uh, yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang po kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos? Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.